Winayakin o likuran Tigiran ayo tingaman nyo Wapen ng Diyos na kung giniyatiyan naman Iyan maninga bukas o putiyagin nung ama karayan ngini nga nawaning kaduwang makapagsilbi ko sanang ganapayating katapatan ingatan nyo kapanawalan nyo ingatan ay kasalpanakayan sa akin waring adakla katulit ne waring tao lagi yun naning kasalanan may balo kasi akin kayo pawali na ningapangayat yun uling wadi nga toro binangdakalan na lipat dari darang ada maning libro wababasa na yan nung inayakin wasabi inaturo eyo kakilana nuniyakin pinamdito liguran emo wae kayo'y magpasalamat o bilang giyamang itang Diyos yung pasalamat yakepongan paglasang kinapalipana ning banal ng kapangakuan at iyora kong daratan pa tanada mo neborana detang amano na totoo wa pinakeko di tanam na wari ding mapipike mo karagdagan lapang niya anak din among sipulas didinig kayo bangong ekolani banemate kayo tao uling at tutuning lugod maraguli ang babiye nake kayo kinakapila na paman nunia panaligan na yo tao eno palaraman kita naman na nune patibayan at patutuan na emo na kung manggalangin na manggamanting panaw na datang wapin ng Diyos kaya beya dakala salamat o muti ang likuran muti waring logot para kuliya
uling anak ko bungsong daramadam ingang maratul dili nganay lugod kaluguran salamat kayo Dewang Ala karagdagan o mote akong bunga wapen kingalardoy nga krusputan niya inga Diyos kamabanga keko nga na matlobeya nunia yatang lubiyo yula papainan magpapasikan ko wakili ko nangan uling wabado yung ananing daralan magdili-dili yung sarili yun koran kagong kambeyo yung aning kako naliyay mo pa yung atiyo kayo agamit yun sana kailangan ka nga matulido nung iniyapin na sumulong ko bungso ko daan at salamat o kakaluhuran wapin inyong panahon na ing kasalukuyan inang nakalupa ginakulo kamabang warite mamalagwa na liguran nunia maglami na way kayo detang pasangganan lamuan yun o tao wapit king Diyos lumapit ko malapit o po sa kakawanga king gamat na bungso ko balen magsaya ka nga naning daralan inaban wang lekaran mo naman naning panayatang totong dakal na ikikit mo nga akong kapitasan bang lalo ka nga manatili wale koran wale yung desan mo anak malawot na makarayan man niya Diyos ikinawa niya nunia nano yung mangini hindi sa lubunga ipagpasalamat mo wapin kita nga Diyos mo nga na ninapangayatiyo ko iko mangini na di na roking beni o bungso pamilya meto mo'y kayawos ing Diyos nga ning darala ing maninato kayo tutokong makipag-obra wari mi palad ko liguran
nganay ngete namiyuke kayong palutan uwari kinapili yung ananing ang paliyatang sana mo tiya wapin tanggap kayong ganal uling pagpagal ko nga naning amano ingabad ang pagpagal tanggap yung kaupahano nuniya pinwekulan nikaabot yung tao ikamaya paborina babiena ng Diyos baluyo adios tinke kayo vete bume pagmanano pinagdiunan ng Espiritu Santo adios Espiritu de la Jua. Okay, pagkatapos po natin narinig ang mensahe ng banal na Espiritu, dadako pa po tayo sa isang tagapagsalita mula po sa Mulaling Eden, PBC2 President, Hermano Pacifico Munanan. Salamat sa Diyos at sa inyong magtitiis sa inyong kanya-kanyang buwan upang tayo muli sa ating pagkikita at pagsasama-sama ay magkaisa para sa pag-aaral tungkol sa ating Panginoon o sa ating pananampalataya. Binabati ko po ang ating mga kapatid na nanggaling pa sa bandang norte at sa mga bandang Katagalugan na naririto ngayon. Kung kaya tayo po ay nagsasalita ng Tagalog para sa kanilang kapakanan. At gayon din sa pagpapasalamat ng ating lungguyan ito sa kanilang 41 taong pag-anibersaryo. Sa gabing ito, mga kapatid, nung pagpasok po sa ating simbahan, ang mga bata na nandoon, tinatanong nila kung sino ako. Hindi pala nila ako kilala. Kaya sabi ko sa aking sarili, ito ang mga bunga ng mga batang itinuro ko na pinagpaguran at pagtitiis sa gawain naging pamato ng dahil sa banal na Espiritu. Sa lunduyang ito, ako'y nagsimulang itinayo upang lumakad, upang magsimula sa gawain paglilingkod sa Diyos. Kung kaya, dito rin sa lunduyang ito, nagsimula na igawat sa akin ng Panginoon ang pinakamahalagang biyaya. Yun ay ang sinasabi nilang Caleb. Caleb King Kabesnan. Paano ipangaral kay Ebanghelyo, karing kapatid, karing matwa, at karing anak na mayuntang. Kaya dito ako nagsimula sa ating gawain. 3 taon po akong nagturo. Pagsapit ng Sabado at Linggo, pinibutan niya ang puwing Barbie. Manibat din daw, hanggang po kaya Pila, papunta kayo ng Maluyos, Bicol, hanggang po kayo ng Sabang Biabas, Kamachilis, ang Paglingasda. Nung Baluyo po rin ng Galareli,
ilang ureng rota ko. Akanakong kapasyalan at talakaran para simulan ko ikanakong pangayawos upang ipahayag ang aking mga naririnig sa ating mga batlaya na nagtuturo sa atin. Kung kaya nung makita ko ang mga batang kumakanta rito kanina, di ko matiis na kahit papano ayusin ko. Dahil siguro bahagi ng aking gawain na aking sinimulan. Kanita kong panahon na ito, di nga na kamayanta na tuturo ko. Malawat ko pa sasalubong na lang. Anak ko kakuswelo, niya inspirasyon ko yung kanakong pamanuro, yung kanakong obra. Ipotan akin ko na rin anak ang mga intang ang masayang sasalubong ka na. E niya, Denny, anak daw pala ni Sibon. Mga baldugan na karakalda na pala yung binitinubo. Akanakong inumpisan ka rin kanakong aking ama na lakaran ngayon. Alos, tiruan ko po rin yung pamanalangin tungkol kay masanting nga pamanugaling bilang anak ban di kaya katawag kay nga ti makanyan lang mayaring makuswel at matula panyatangan pa rin. Kaya naman po mediko kaya ka na pumikip ang gating panahon na iti dalanan ka na pumikip yung tula o ligaya karet yung bunga ay ikipugay. Ewan po kaya ni potang tap yung Isabela makanyan muna. Kaya tapong tiruaran ko nga na ka rin. Ewan daw po kakilala, potang tawa rin. Kaya tapong binira reta ay tungeni. Kaya may tao, yung pangayawas yung kasaltantayan, may babata. Ay niya po matula na ako na nung mawala man yung biyak kahit itinyato. Lakwan kay nga na akong kusang kay kayo. Di nga nakareni, ila na naman din mausap. Bali sendura at isadsad, yung tula ang palito ng tao, yung kaya taong Diyos. Dinalang kita. Kanya, nasa namin panahon na rin bukas. Matupad, yung sasabianan, yung kakatamong ginuyasu sa kayang pangarapan. Datang sa kaya riyan po kay Tisuli, yung pamitwa ni minug mo. Ano ba na, yung karin, yung kayo riyan ba. Kanya, istupong niya pangyari dito. Yapi na po, ibunga na, yung kakatang kasakitan, yung kakatang pamibata, bilang espiritista at tuturuan ng karimbanal papangako tutulog na kakatang. Kanyapin, mabuhay ang Sibol Tagumpering Biye. Mabuhay ang mga espiritista. Mabuhay ang ating mga takapagturo, ang mga banal na batlay. Nakapusalamat.